Alright, what is up mga sir? It's your boy again. So for this video mga sir, magra-rides tayo going to Bicol. So medyo late na tayo ng alis dito sa Manila, sa Cavite, dahil tinamad gumagising ng maaga. Okay, so ayan, good luck sa atin mga sir. God bless sa lahat ng babiyahe. So ayun mga sir, 7 AM na tayo ngayon, no? 7 AM na tayo alis ngayon dito sa sa Bacoor, Cavite. Biyahe tayo ngayon going to Bicol. Hi, sana walang aberya. Muntik na yan. Nag-commute na si Daniel Padilla. Andito si Daniel Padilla guys, nag-commute sa jeep. Hindi na ata kinaya magmotor. Daniel Padilla. Daniel Padilla. Alright, paris up. So tagig na tayo mga sir. Pasok na tayo sa C6. C6 Ay, oras na. Nasa Manila pa rin tayo guys. 7:51. Isang oras tayo na sa traffic. Grabe. Sa mas kung kasi doon tayo dadaan sa Laguna mga sir, mas matraffic kasi doon. Sa totoo lang, pag alis mo ng Cavite, anong Bacoor hanggang Laguna, hanggang anong pang bayan yun nandun, grabe yung traffic, mahaba. Dumaan kasi ako doon last time mga sir, wala, hindi talaga kaya. Sobrang traffic. Inabutan natin ako ng mga doon alas 10, alas 11 bago gumaan-gaan yung ko, takbo. Grabe yung traffic. Kaya napili nating umikot na lang dito mga sir. So yung magiging traffic lang na daan na natin is lang itong Zapote lang, Zapote, Las Piñas, at saka dito sa Taguig. After nito, kung mayroon man, konti na lang. So dito siguro sa Antipolo, konti lang yan dyan. Taas pala nun. Ay, puta na, muntik na umabot sa langit. Muntik na, pakataas pala nun. Lipad tayo mga sir. Sorry. Natandaan nyo yun mga sir, yung parang waiting shade na yon. Pag dumaan kayo dito sa C6, pagka nandyan na kayo malapit, minor na kayo pataas pala yun mga sir, to delikado. Hinigpitan ko lang yung hawak ko. Alright, so Taytay Rizal na tayo mga sir. Labang lubak dito. Alright, so magpa-gas muna tayo mga sir bago tayo makyat sa sa bundok. So mukhang aabot siya ng 200. Alright, so ayun mga sir, ang second gas natin dito sa Taytay Rizal, 206 pesos. So yung per liter nya is 69 point something 45 ata, ganun. So parang 70 na rin. Okay, so nasa 400 na yung natin mga sir sa gas. Alright, bakbak na ulit. Uy, may raider mga sir, tumitingin sa side mirror. Naririnig niyo yung tambotso natin, tumitingin sa side mirror. O yan wow, yan na, sumisigsag-sigsag na mga sir. Uy, wag kang ganyan boss, matulin yung motor mo boss.
ka kasi tumingin doon sa side mirror mo. Halatang ano ka eh, natitrigger ka eh. Oo. Oo, bumakbak na. Tumitingin sa side mirror niya eh. Bulabulin lang natin. Hindi natin yan kayang abutan. Patulin yan. Dikit-dikitan lang natin. Ayan, oh. Oo. Diba? Napapunas ka ng palad mo, bossing, no? Mamawis, no? Tatakot ka maiwan, no? Hindi na yahabol. Nakakita ng camera eh. Takot yan ma-content. Ayaw nyo nakuha-content kayo pero nakipagkariraan kayo. Ay, crossing nga dito. Dapat lang signal light tayo dito. Op, yeah. Ay, dandaan tayo sa lubak nga kasi may tama yung knuckle bearings na rin mga boss. Tayo na sa Antipolo, under the sea. Wow. May kulay dilaw na naman sa Google Map mga sir. Ato, gagapang na naman tayo nito. Ito yung makadire-diretsong biyahe. Basta nandito talaga galing sa Manila. Kalsada dito. Napakaganda. Napakapantay. Yung maayos sinisira. Yung sira hindi naayos. Ang galing. Ang galing talaga. Nice. Only in the Philippines. Lakas ng hangin. My goodness. Wala makakabitaw sa Manubela. Chill ride lang muna. Chill ride. Delikado tayo dyan. Pahamak tayo dyan. Right, so exit na tayo ng Morong Rizal. So ano tayo? Pelia Rizal. Windmill, oh. Ha, windmill. Kita pala yan dito. Wow, grabe naman to. Wow. So chill ride na tayo mga sir. Chill ride kasi pudpud na gulong natin sa likod. Grabe, lalim. Oh.
Putik. Lalim nun. Lakas ng hangin. Sana mapitikan tayo. May pumipitik ba dito? Sa kabila ata yun eh. Grabing hampas ng hangin. Lakas. Nakakaano, nakakagulat. Alright, so baka mag-almusal na lang din muna tayo dito mga sir. Nandito na tayo sa taas, no? So 9 hours and 38 minutes pa yung babakbakin natin mamaya. Sumaga pa naman. Bali yung hinahabol nating ano mga sir, barko sa Bicol going to Masbate is 2 AM pa naman. So umaga pa yan. So pwede ba tayo makapag chillax. So palamig-lamig muna tayo dito mga sir. Mukhang sasalubungin natin yung bagyo mga sir. Ayun makulimlim. So siguro itabi, itago ko muna yung GoPro natin mga sir. Hindi natin sure, baka biglang bagsak yan. Okay, so mamaya na lang tayo ulit mag record. Alright guys, so nagkarga na tayo ulit ng gas dito sa Quezon na to eh. So 294 balik 295 lahat. Yung pangatlong karga natin mga sir. Ayun daanan guys. Ito yung kalsada. What? Grabe itong kalsada na to guys. Woo! Alright mga sir, pakita na tayo sa Zigzag Road. Zigzag Road.
zigzag road dito sa Atimunan, Quezon. Ayan. So, napakaganda dito guys. So, magandang ano to. Maganda rin itong ano, mag-picture dito kasi napaka-historical ng daanan na to dahil dati napakahirap pa ng daanan na to. Rough road. Tapos walang semento. Parang ito ata yung shortcut. Ginawang shortcut dati. Kasi diretso itong daanan na to. Dito ka dadaan, no? So, may diversion road. So diversion road dati yung dinadaanan. So dahil medyo mahirap ata yung daan doon, tapos pwede naman diretsuhin dito. So ginawa nila to, itong zigzag road. Alright guys, Kalawag. Woo! Wala lang ulan, so makakapag-record na tayo ng may audio. Ay, grabing biyahe natin mga sir. Bagyo man. Binagyo tayo mga sir. Grabe. Kalamig. Grabe itong mga daanan dito. So yung mga daanan dun sa may Atimunan mga sir, yung mga butas, tinakpan lang nila ng mga graba. Grabe ba? May magawa lang. So chill ride lang tayo mga sir kasi grabing dulas ng gulong natin sa likod. Kalbo na. Hindi naman siya kalbo talaga. Yung may mark pa naman talaga yung guhit sa gitna. Oh, may lubak na yan dito. Pakaramdam ko lang eh. Grabe makaramdam ba. Chill ride lang tayo. Magkano lang naman yung takbo natin, ilang kilo lang yan. Hindi naman tayo ganun kalakas magpatakbo eh. Guys, pero kung naka aftermarket naman na siguro kayo na suspension dito kay Aerox mga sir, baka kahit paano eh medyo umukay no yung ano pakaramdam nyo dito sa kalsadang to. Gigi agay papamura ka talaga eh. Hindi naman ako palamura pero mapatamura talaga ako sa kalsadang to eh. Yan o. Okay, hala. Sige. Para tayong dumadaan sa dagat. Parang alon yung dinadaanan natin. Gumaganon-ganon yung ano, motor. Ay! Grabe. Agay. Grabe oh. Hey. Hi. Agay. Oh, grabe boss. Grabe yun. Agay. Grabe to, pasalubong yung lubak. Diyos mio. Grabe. Kakagigil. Nakakainis. Kawawa talaga yung motor pagka hindi maganda yung suspension. Daan mo dito, ay putik kang aso. Ay grabing biyahe to. Bakit naman ganin no? Bagyo
Rain or shine to. Marami akong bihisan dito eh. Grabe. 4 na oras pa mga sir. Tagal-tagal pa. Ay naku, kung 400cc lang yung dala ko. 5 oras lang talaga tong vehicle na to. Magkayabang. Ay, grabe. Parang na akong matatay sa tagtag. Ay, wala man lang talaga nag-ayos dito, no? Ilang taon na to. Na-vlog nito lahat ng vlogger natin. Hindi mo lang mapansin-pansin ng mga others dyan. Baka lang naman mapansin nyo. Para sa mga kababayan yan, at para rin naman sa inyo. Alright ba tayo dyan? Hop, hopya, hopya. It's my life, it's I would never. I gotta live forever. Yes, I gotta live it alive. It's my life. Woo! Tagkawayan na tayo mga sir. Tagkawayan, Quezon. Grabing haba kasi ng Quezon province na to. Bawasan yun mo ng lugar niyo. Ay, bakbake. Oh, medyo curb. Huwag tayo dyan sa curb kasi madulas ang kalsada. Whoop, ya. Ay, buti naiwasan. Naiwasan ng butasin. Uy, kalakas pa ng hangin. Grabe. Para akong tatangayin sa lakas ng hangin. Basta ano lang kayo dito mga sir, pagka babiyahe talaga kayo papunta ng Bicol, dapat yung mata nyo ano ano ba, yung percent of mind ka talaga, yung mata mo naka-alert lagi yung mata mo. Pag paantok-antok, hinto agad pag inaantok kayo. Ako kasi di ako naantok, nilalamig ako eh. Rain or shine eh. Rain or shine yan. Paputi ka dyan. Tutuyo din naman yan sa ano, hangin. Yung sapatos lang hindi. Ang sapatos hindi yan maruduyo sa hangin, kasi makapalin ang yan. Tipay na itong ano, click 125 oh. Ay pagsabahan kayo rocks oh. So dito sa Tagkawayan mga sir, paabante. So meron pa rin dito. Pero konti na lang. Hindi katulad dyan sa Calawag, grabe dyan. Mga mote ka dyan. Grabe lubak dyan, parang hinukaya ng libingan. Lubak pa to. Papatanong ka na lang talaga sa sarili mo kung dadaanan mo ba o hindi. Hirap pakita, ang layo pa eh. Takas pala yun. Kala ko may nakatayo namamara. Pag may namamara dyan, minor. Pagka ganito kasi na long ride tayo mga sir,
Yung itong JBT natin, ino-open ko talaga yan. Parang gripo ba? Sinasagad ko talaga yan ng open. Yung ano, bukas na bukas. Para bugang-buga talaga yung tunog. Masarap pumiga pag ano, long ride eh. Kanya-kanya naman tayo ng ano eh, ng habit. Kasi ano ko lang, yung scooter na nga yung motor mo, tapos naka stock pipe ka pa. Grabing boring ba? Grabe ba? Grabe, hindi nawawala yung kulimlim. Kaninang umaga pa yan. Drive with caution, uneven. Ayun, sabi ko na nga eh. Drive with caution nga eh. Oh, nandito pala tayo sa ano, Palayan. Saan kayo mga manigtanim dito ha? Binutas nyo to, tapos di nyo tataniman. Diyos ko miyo. Agay. Agay. Oh, ganda. Ay, alas 5 na mga sir. Oh my. Grabe itong biyahe na to. Bagyo kasi. Napanahinto natin kanina. Wow, ano yung Wigo? Tulin pala ng Wigo. Siguro nakapanggilid din to. Complete set. Oop, oop, oop. Hangin, lakas ng hangin. Tayo parang napapalad yung motor eh. Grabe, ganda ng kalsada. Huwag tayo masyadong magbangkeng eh. Kalbo na yung gulong natin eh. Tapos umulan pa. Double kill. Ay. Gagabihin na ata tayo mga sir ah. Ito na nga. Parang gagabihin na nga tayo. Hey, 4 na oras pa mga sir. Ay, lumalakas na yung ulan mga sir. So, itago muna natin yung ano. Itago muna natin yung GoPro natin. Baka masira. Ay, grabe yung biyahe natin ngayon mga sir. Sobrang haba. Sobrang tagal. Kasi umulan. Dahan-dahanan talaga tayo. Alam nyo naman, ang kalsada madulas. Tapos, ano pa, pud-pud na yung gulong natin sa likod. Kaya talagang ano lang, dahan-dahan lang tayo. So ito mga sir, malapit na tayo sa ano, Pio Duran Port. Alright. So, andito na tayo mga sir. Tanong na lang muna tayo kung anong biyahe yung meron na. Kung meron bang alas 12 para makaalis na tayo agad going to Masbate. So, tatapusin ko na yung vlog dito mga sir. Another upload tayo going to Masbate. Alright, see you.